Sarong daraga ini partner na nagmati ininhelang sa puso. Uya, an istorya partner kayan sa istorya ni Aika Ferry. Masayahin, matalino at aktibo sa klase. May pangarap at mapagmahal sa pamilya. Siya si Bernadette Reyes ng San Rafael, Santo Domingo, Albay, 20 taong gulang. Bilang estudyante, simple ang pangarap ni Bernadette, ang makapagtapos sa pag-aaral para makatulong at maibalik ang lahat ng sakripisyo ng kanyang mga magulang. Ngunit ang pangarap na kanyang binubuo para sa pamilya ay imposible nang matupad. Nobyembre ngayong taon, na-diagnose si Bernadette sa sakit na rheumatic heart disease. Kaya ang dating aktibo sa klase, ngayon, payat, mahina, namumutla at di na rin makapaglakad ng maayos. Dahil dito, nahinto na rin siya sa pag-aaral. Sa likod ng masalimuot na pinagdaraanan ng dalaga ay hindi siya nawawalan ng pag-asa dahil kaagapay niyang lumalaban ang kanyang ina. Kwento ni Nanay Lorna, kahit araw-araw siyang sinusubok ng problema, ay hinding-hindi niya susukuan ang kanyang bunsong anak. Subalit may mga oras na hindi niya na natutustusan ang pangangailangan ng pamilya dahil nauubos lang ito sa gamot ni Bernadette. Episilon, lalo ko niya na kaming kwarta. Sa pagiging on-call na masahista, inaasa ni Nanay Lorna ang pang-araw-araw na gastusin sa pamilya. Ngunit ngayong may pandemya, ay humina rin ang kanyang kita. Dahil dito, kahit pambili ng prutas ay problema para kay Nanay Lorna. Kaya naman hiling niya na mabigyan sila ng tulong pinansyal para sa kanyang anak. Gusto ko pong marahay ang sa kuyang aki. Matabangan siya na marahay. Sila tayo sa check-up, tapos yung maintenance. Kaagapay ang Ako Bicol Party List at Action Co Center ay pinuntahan ng Tabang Ora mismo team si Bernadette para abutan ng tulong pinansyal. Dala rin namin ang grocery packs katulad ng bigas at dilata. Mayroon din mga prutas na makakatulong sa pagpapalakas ng katawan ni Bernadette. Nakulaan po ang pagpapasalamat ko na tinabangan niyo po ang sa kuyang aki sa ngunyan na aldaw na lubos. Nakulaan ang pagpapasalamat ni ta. Dahil na ako magparaisip kan sa bulong pinansyal na pagpa-check up kan sa kuyang aki. Lugod, dakol ka pa pong matabangan, Congressman, sa arog ka ni Samuya na nangangaip kita ba? Ngayong pagsapit ng bagong taon, isa lang ang hiling ni Nanay Lorna, ang lubusang pagaling ng kanyang bunsong dalaga. Bagay na hiling din ng Ako Bicol Party List para kay Bernadette. Oh, yan partner. Yan partner. Kahagadan kan sarong daraga partner na kung sa antas man matapos ang taon partner an sa iyang kahagadan Ini man ang karaya ako natawan partner. nin pag-asa na nadugangan partner an sa iyang ining sa iyang kahagadan na magkaigos ining karahayan. Ako partner, labi-labing marayan sa kuyang kaugmahan. Aram mo kung nata, puon kan magpuon ang Tabang Ora mismo, kan Action Co Center, kan Ako Bicol Party List, talagang sukamautan ni Congressman Saldico na makapagdaraning kaugmahan, makapag-alalay, makapag-ayuda sa mga Bicolano, hanggang sa uring aldaw, kang 2021, na ipapaabot sa mga kababayan tang Correct. Bicolano. Kaya nga ni mga Hali yan partner, sa pilantropo, bulawan na Congressman. puso ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug ba? Kaya baga partner ang kahagadan kan sa tuyang mga kababayan, partikular partner sa mga benepisyaryo na natabangan ta, humalawig pa ang buhay ni Congressman Saldi. Asin Mas magdakul pa. dakulpan matabangan. Magdakul pa ang lahi. Correct.